Sampu naman ang timbog ng PNP sa magkakaiwalay na operasyon kontra sa iligal na droga, baril at karnaping. Nagpapatrol si Aldrin Soriano. Timbog ang 7 lalaki sa anti-illegal drugs operation ng PNP. Kabilang sa mga nahuli ang top 3 at 12 drug personality. Nakuha sa kanila ang 12 sachet ng hinihinalang shabu, iba-ibang kalibre ng baril, volt cutter at abot 2,000 cash. Napag-alaman ding sangkot ang mga ito sa pagtangay ng motorsiklo. Tumanggi nang magpa-interview ang mga sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa illegal drugs at carnapping. May mga involvement siya on illegal drugs, nagbibigay din, na nagpupush. No? At the same time, mayroon din kami tinitingnan na involvement niya dito sa mga motor napping incident natin, yung mga nakaw ng motorsiklo. Sa bisa ng warrant of arrest, hinuli ng Natividad PNP ang 41 anyos na most wanted dahil sa kasong carnapping at robbery. Suspect siya sa pagtangay sa motorsiklo. Sa Barangay Maasin, timbog din ang 26 anyos na fish pond caretaker matapos mahulihan ng hindi lisensyadong kalibre 45 baril. At 8 sachet ng hinihinalang shabu, pero depensa niya. Babantay lang sa personal. Arestado rin ang security guard sa Barangay Silag, Natividad matapos magpaputok ng baril sa isang libing. Nakuha sa kanya ang 9mm na baril at ilang bala. Kakasuhan sila ng illegal possession of firearms at paglabag sa COMELEC gun ban. Aldrin Soriano, ABS-CBN News.